Magandang araw mga kapiston. Muling nagbabalik, Master Technician. Mga kapiston, ang topic ko ngayon ay tungkol sa palyadong makina. Ano ba yung mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng palyadong makina? Yun yung pag-uusapan natin ngayon. Ang isang palyadong makina, mga kapiston, kapag palyado ang iyong makina, ang posibleng magiging sanhi nito kapag nagde-drive kayo, yung tinatawag na walang hatak o yung low power. So, mas maganda kung i-diagnose natin yung palyadong makina para hindi siya malakas sa konsumo sa gasolina tapos wala pa siyang hatak. Mas maganda hanapin natin yung posibleng dahilan. Ito yung mga basic na dahilan kung bakit nagkakaroon ng palyadong makina. Ang isang palyadong makina, mga kapiston, kapag may palyadong makina nyo, tapos lagi yang meron check engine sa panel, lalo na yung mga bagong sasakyan ngayon, makita mo naka-check engine yan. Tapos, kapag in-scan tools natin yan, makikita agad natin kung saan yung nagmi-misfire, kung number 1 cylinder, number 2 cylinder, number 3 cylinder, number 4 cylinder. Kapag tinukoy na ng scan tools kung anong number yung sinasabi ng scan tools, kung anong cylinder, doon na tayo mag-focus. Ano ba yung mga posibleng dahilan kung bakit nagkaroon ng problema? Halimbawa sa cylinder number 1, nagkaroon ng misfire o yung palyado. Doon tayo magpo-focus sa number 1. Kaya ang unang i-inspectionin natin, number 1, spark plug. Tingnan natin ang spark plug, baka sira na ang spark plug. Kasi kapag sira na ang spark plug, hindi na niya nasusunog yung air fuel mixture. Isa yan sa mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng tinatawag na palyadong makina. Pangalawa, sirang injector. Isa rin yan sa posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng palyadong makina dahil sa injector. Kasi hindi na siya nag-i-spray ng gasolina. Hindi niya nabibigay yung tamang fuel ratio ng gasolina. Kaya nagkakaroon ng misfire or palyado. Isa din sa dahilan, minsan ang maduming injector. Kasi yung nozzle niya nababarahan ng dumi. Hindi na siya nakakapag-spray kasi sobrang dumi, puro carbo na yung nozzle ng injector. Yun din yung magiging sanhi din yun ng magiging palyado. Magiging sanhi din yun ng palyado yung maduming nozzle ng injector. Kaya mas maganda lilinisin din natin lagi yun. Sunod, sirang injector, sirang ignition coil. Ang ignition coil sa mga bagong sasakyan, yun yung nagbibigay ng kuryente papuntang spark plug para sunugin yung air fuel mixture. So kung walang kuryente na dadaloy papuntang spark plug, hindi masusunog ng spark plug yung air fuel mixture kasi nga wala namang dumaloy na kuryente papuntang spark plug dahil sira ang inyong ignition coil. So mas maganda i-diagnose mo, palitan mo yung ignition coil. O kaya, basic muna, pwede mo siyang ipag-swap sa ibang cylinder para malaman mo kung talaga sira yung ignition coil. Sunod, putol na wiring, nginat-ngat ng daga. Halimbawa, nginat-ngat ng daga yung wire ng injector. So, ang injector, hindi siya mag-spray ng gasolina kasi wala namang supply na dumadaloy sa kanya kasi naputol yung wire. Kasi nginat-ngat nga ng daga. Lagi nyo checkin yung wiring, baka may putol na wire. Pwede rin sa ignition coil. Kung putol yung sa wire ng ignition coil, paano siya paano siya magkakaroon ng kuryente sa ignition coil? Lagi nyo checkin yung wiring ng lahat ng cylinder. Wiring ng injector, wiring ng ignition coil. Sunod, sirang computer box. Kasi maraming tawag sa computer box, depende sa mga dealer. So para maunawaan nyo, gagawin ko lang ay computer box. So kapag ang computer box hindi nagbigay ng kuryente papuntang injector, so wala siyang power na binibigay. Kasi yung injector kasi doon ang gagaling yung supply papuntang injector. So,
kapag walang supply na binibigay yung PC, computer box, so may posibilidad na maglo-low power kasi wala namang kuryenteng dadaloy sa injector na mag-i-spray. So, medyo mahirap na diagnose yung computer box. So, kailangan magaling ka sa electrical. And then, ang sunod, yung pinakamabigat na problema, yung tinatawag na blow-by. Yun na yung pinakamabigat na problema ng makina, yung blow-by. Kasi, loss compression na siya, talaga magpapalyado na yan. So, kailangan mo nang ipa-overhaul yung buong makina. Kasi, yung blow-by, pag nagko-compression cycle siya, yung hindi na niya nako-compress ng maayos yung air fuel mixture, tumatagas na siya sa may bore. So, mas maganda i-overhaul mo na yung iyong makina. Yun lang mga kapiston, sana may natutunan kayo. Ulitin ko, mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng misfire. Ito sa mga bagong sasakyan mga kapiston, makikita nyo lagi na may check engine sa inyong panel o yung sa may dashboard. Kapag yan ay binasahan nyo ng scan tools at sinabi ng scan tools na misfire or misfire number 1 cylinder or number 2, number 3, number 4, doon na kayo magbabase. Basic lang. Sunod-sunurin nyo lang yun. Tignan nyo yung spark plug, baka sira na, o kaya sira na ang injector, o kaya madumi lang yung injector, o kaya may putol na wire sa injector, o kaya sira yung ignition coil, o kaya putol yung wire sa ignition coil, o kaya naman magko-compression test tayo, okay, wala nang blow-by na, o kailangan nang i-overhaul, o kaya naman walang supply na pumupunta sa injector dahil nga sira na yung computer box mo. Yun yung mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng misfire. Pero pag nag-check engine at nabasa ng check engine na catalyst, may problema sa catalyst o kaya sa oxygen sensor, isa din yun sa mga posibilidad kung bakit nagkakaroon ng misfire. So, kapag ganun, palitan mo lang yung oxygen sensor mo, i-diagnose mo kung tama talaga yung supply, supply na binibigay ng checkin mo lang yung catalyst. Yung catalyst kasi, kadalasan kapag nagkaroon niya ng code o yung tinatawag na DTC, talaga sira na yan. Yun lang mga kapiston. Sana may natutunan kayo sa araw na ito tungkol sa palyadong makina. Maraming salamat. Mga kapiston, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel para tuloy-tuloy yung kaalaman nyo about sa inyong sasakyan. Kahit pa paano may matututunan kayo dito, kahit basic lang siya. Maraming salamat.